Hello guys! Magandang hapon! Welcome sa aming YouTube channel, Tres Maria's Farmers Vlog. So ngayon nga guys, yung kapatid ko, naisipan niyang mag-araro kasi magtatanim kami ng mga gulay. So wala kami mapagtataniman kasi nga itong mga, yung natira nung nagtanim kami ng mani, ito siya, maano na siya, madamo, kaya kailangan linisan namin. Naisip ng kapatid ko mag-araro kasi kaya niya naman. Siguro 50 balik lang ng kalabaw, tapos niya na to, nasimulan niya na kanina. Ito siya guys, so iyan yung aking kapatid na pangatlo. Yan o, ang galing niya mag-araro. Kung lalaking tamad at saka walang alam, daig na yan, daig niya. Kung sa pag-araro lang naman, magaling to. Kayang-kaya, 'di ba? Bukas magtatanim na kami ng kamuti, kalabasa, at saka talong. Kasi meron na kaming naipunda doon. Kailangan na siyang itanim. So ayan guys, ang buhay sa probinsya. Kailangan masipag ka talaga para mabuhay. Lalo na ngayon, panahon ng pandemic, kailangan mag-isip kami ng paraan na meron kaming mapagkakitaan. Kasi pag namunga na to, nag-harvest na, pwede namin itong ibinta sa palengke. Kanina pa siya guys, nagsimula mag-araro. Akala ko nagbibiro lang, hindi pala, tinutuo niya. Kasi nga, wala kaming pagtataniman ng mga gulay. Walang malinis na lupa, kaya ayun. Kinuha niya yung kalabaw at nag-araro siya. Nakabuelo kasi wala dito yung papa namin. Kung andito yung papa namin, mapapagalitan siya. Sasabihin, ba't ka nag-araro dyan? Wala naman talaga kaming lalaking kapatid. Wala sila. Malayo yung bahay nila. Hindi namin sila pwedeng puntahan para yun lang. Kaya naman Kailangan pa ba mag-upa ng tao? Kailangan pa magsabihan yung mga kapatid na ipag-araro kami? Kaya naman. Hindi naman to nakakahiya kasi ganun talaga ang buhay sa probinsya. Mas mabuti na to kaysa wala kang alam. Yun nakabuta pa yan. May dala pa yan ng itak. Cowgirl. So ito kasi guys yung ililipat namin na talong. Ito yung itatanim namin dito sa inararo ng kapatid ko. Medyo marami siya. Malalaki na kasi kaya kailangan ilipat namin.
So, ayan na guys. Patapos na siya. Ito na oh. Mga 50 balik siya nito. Natapos din. Ang galing mag-araro. Guys, thank you so much. Sana supportahan nyo ang aming channel, YouTube channel, Tris Maria's Farmer's Vlog. Yan siya guys, so. Thank you. Please like and subscribe.